Mula nang magkasakit ang asawa ko, naratay na siya sa banig ng karamdaman. Nakailang balik na siya sa hospital na pinaggamutan ko sa kanya ay hindi pa rin siya napapagaling ng doktor. Ayon sa kanila, hindi nila ma-diagnose ang tunay na sakit ni Diego. Bagay na labis kong pinanlumo. Dahil dito, sa mga albularyo ko na siya dinala. Kahit may kalayuan ang mga probinsya na kinaroroonan ng mga nababalitaan kong manggaggamot, nagtungo kami roon, subalit wala pa ring naging pagbabago sa kalagayan ng asawa ko. Sa halip, lalo pa yatang lumala ang karamdaman ni Diego. Isang gabi, nagising na lamang ako na tinatawag ako ng asawa ko. Umuungol at habang tutop ang kanyang dibdib, nawari ay kinakapos ng hininga. "Emma, halika dito." Sa nahihirapang tinig niya, "May sasabihin ako sa'yo." Agad akong lumapit sa tabi ni Diego at tinulungan ko siya sa paghagod ng naninikip niyang dibdib. "Anong sasabihin mo sa akin?" "Mamamatay na ako." "Huwag kang magsalita ng ganyan, Diego. Lakasan mo ang loob mo. Gagaling ka at hindi mo kami iiwan." Naiiyak kong tugon sa kanyang sinabi. "Huwag kang mag-alala. Mabubuhay akong muli. Magbabalik ako pagkaraan ng 13 araw." Inakala kong hindi na malalaman ng asawa ko ang kanyang sinabi. Mahigpit ko siyang hinawakan sa palad, saka ko pinisil. "Kaya mo pang lumaban, Diego. Kaya mo pa." Bulong ko sa kanya. "Huwag mo kaming iiwan. Huwag." Pagtangis ko. "Emma, pakinggan mo ang sasabihin ko sa'yo." Malungkot na tinitingnan ako ng asawa ko. "Huwag mo akong ipalilibing. Kapag namatay ako, babalik ako. Babalik ako." "Diego." Niyakap ko ng mahigpit ang asawa ko. "Ipangako mo, Emma, hindi mo ako ipalilibing." Oo, asawa ko. Oo." Halos hindi ko na maisip ang itutugon ko sa kanya. Iyon lamang wari ang hinihintay na marinig sa akin ng asawa ko, at tuluyan na nga siyang hinigit ang kanyang balikat. Nang masdan ko siya, ganap ng tinakasan ng buhay ang kanyang katawan. Walang pulso at pintig ang kanyang puso. Patay na si Diego ko, ang aking asawang nakasama ko sa higit 25 taon sa hirap at ginhawa. Wala akong tinawag na porinaryang magbibigay serbisyo sa labi ng asawa ko. Sa halip ay binihisan ko lamang siya at inayos ng higa sa papag na kanyang kinahimatayan. Nagtulos din ako ng 4 na kandila sa 4 na sulok ng papag na kanyang hinihigan. Nagkulat ang ama at ina ng datnan nila sa ganitong kalagayan ang asawa ko. "Diyos mio, anong nangyayari kay Diego? Emma!" Bulalas na sabi ni inay. "Natutulog lang ho siya." Tangi kong naitugon. "Ano ba ang natutulog? Hindi na humihinga ang asawa mo. Kailan pa siya namatay?" Habang pinagmamasdan nila ang asawa ko na nakahiga. "Hindi pa ho patay ang asawa ko, inay, itay. Mabubuhay o siyang muli makalipas ang 13 araw." Nagtatakang minasdan ako ng magulang ko. Tila sinusuri nila ang katinuan ng isip ko. "Nako, Emma,
Huwag mo masyadong tibtibin ang nangyari sa asawa mo. Talagang ganyan ang buhay. Una-una lang yan, anak. Alo sa akin ni Inay. Nangako ho si Diego na babalik, kaya huwag kayong mangamba sa akin, Inay. Giit ko sa kanila. Kumalat sa baryo namin ang nangyari kay Diego. Hindi ko na naawat ang mga kapitbahay, kakilala at kaibigan, pati mga kamag-anak ni Diego na nagtungo sa amin at tiningnan ang kanyang kalagayan. Sa ikalawang araw ni Diego ay nagtaka sila dahil hindi ako tumatawag ng porinarya para maserbisyuhan ang labi ng asawa ko. Pinanatili ko lamang siya na kung ano ang kanyang kalagayan nung bawian siya ng buhay. Hindi maaari, tutol ko. Mabubuhay pa siya. Mabubuhay pa si Diego at nangako siya sa akin. Nagkatinginan ang lahat ng mga naroroon sa aming bahay dahil sa narinig na tinuran ko. Lahat ay nagtataka sa sinabi ko. Nilapitan na ako ni Inay. Emma, anak, sundin mo ang sinasabi nila. Patay na ang asawa mo at imposibleng mabuhay pa siya. Hindi ho, Inay. Hihintayin ko pa ang pangako ni Diego. 13 araw sa kanyang pagbabalik. Naiiyak kong sabi. Sa ikatlong araw ay nagpahayag na ng pagkabahala ang mga kaanak ni Diego. Nangangamoy na ang labi ng asawa mo, Emma. Huwag mong hayaang mabulok muna siya bago ka umaksyon. May pagkainis nilang sabi sa akin. Oo nga naman, mapupulaan tayo ng mga tao sa ginagawa mo sa bangkay ng asawa mo. Tingnan mo, halos ayaw na makipaglamay dito ng mga tao dahil nangangamoy na si Diego. Parang wala naman akong narinig sa mga sinabi nila. Sa ika-4 na araw ay si kapitan na ng aming baryo ang nagsadya sa amin. Dumating rin ang pari na nakatalaga sa aming simbahan at dalawa silang kumumpinsi sa akin kung ano ang nararapat gawin. Kahit asawa mo pa ang yumao, hindi maaaring hindi mo ipapalibing, Emma, lalo kung nakakaapekto na sa kalusugan ng ating komunidad. Paliwanag sa akin ni Kapitan. Tama yon, Iha. Ang Diyos ang nagbibigay buhay sa atin at siya rin ang may karapatan ditong bumawi. Isinama na si Diego ng Diyos sa kanyang kaharian. Kaya nararapat lamang na mailibing na maayos ang naiwan niyang labi. Segunda ni Father. Ang magkasamang paliwanag nila ang nagkumbinsi sa akin para ilagak sa kabaong ang asawa kong si Diego. Pero hindi ako pumayag na maembalsamo ang bangkay ng asawa ko. Walang saysay kung ang paglalagay sa kabaong kay Diego. Kung di mo ito ipapaembalsa mo, Emma, patuloy siyang mabubulok at aamoy na siyang irereklamo ng mga tao. Kung ayaw mong ipaimbalsa mo si Diego, hindi mo na dapat patagalin pa siya ng 1 linggo. Tiyak na magdudulot siya ng epidemya sa baryo. May pananakot na tinig ni Inay. Hindi ako pinatulog ng alalahaning iyon. Ako ang tiyak nilang sisisihin kung mangyari nga iyon. Nagtalo ang aking kalooban kung sino ang aking susundin. Sila o si Diego. Kinabukasan, nagdesisyon na akong pumayag na ipalibing ang asawa ko. Halos may mga takip silang damit sa mukha upang huwag malanghap ang nangangamoy na bangkay ng asawa ko. Bigla yatang bumigat ang ataul. Oo nga, hindi naman to ganito kanina. Natural lang yan. Kita nyo namang ilog
ang dinaraanan natin. Natural daw na bumibigat ang patay kapag itinatawid sa ilog. Hinimatay ako nang dahil sa sobrang sama ng loob. Labis ang aking pangungulila. Pinilit kong tanggapin sa sarili kong wala na ang asawa ko hanggang nagising na lamang ako ng isang gabi at mapabalikwas ng bangon. Tinig iyon ni Diego na tumatangis at nanunumbat. Naibulong ko sa aking sarili. Sinulyapan ko si inay himbing sa pagkakatulog. Nasulyapan ko ang larawan ng aking asawa na nakakwadro at nakasabit sa dingding. Napamulagat ako sa aking nakita. Napagmasdan ko na may luhang dumadaloy sa mata ng larawan. Animoy buhay na buhay ito sa aking pagkakatitig. Diego! Sigaw ko habang nagpapalahaw sa iya. Sapat iyon para magising si inay at katuking kami ni Itay sa aming silid. Ipahuhukay mo ang puntod ni Diego. May pagkagulat na bulalas ni inay. Inay, malakas ang hinala kong buhay si Diego. Sa sementeryo, paanong tumagilid ng bahagya ang atol niya? Sabi ng isa. Oo nga, tila may persang galing sa loob. Ayon ng ikalawa. Binuksan nila ang kabaong ni Diego. Ganun na lamang ang kanilang pagkamangha dahil hindi pa naaagnas ang asawa ko. Bagamat malansa, walang palatandaang nagkaroon ito ng state of decomposition. Sinuri ng doktor si Diego. Ano hong masasabi niyo, doktor? Napailing ito. Sabi niyo, 14 na araw na siyang nailibing. Parang isang araw pa lamang siyang namamatay. At sa tingin ko, kakapusan sa hangin ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Nagsisi ako, totoo pala ang kanyang sinabi. Mabubuhay siya at muling babalik, pero huli na ang lahat at tuluyan na siyang namatay. Naalala ko noong gabing narinig ko ang kanyang tinig na tumatangis, nagsisisi at nanunumbat. Marahil noon siya nagbalik, pero nakalibing na siya. Iyon ang dahilan kung bakit ayaw niyang magpa-libing.